Assalamualaikum. Hi everyone. Welcome back to another video. So for today's video, tara, papakita ko sa inyo. Nandito kami sa balad. Ito yung mga gold nila, yung mga bangles. Yes. Papunta kami ng balad kasi yung may titingnan doon sa gintuan. Bibigyan ko ng gift si Onika. So ngayon nandito kami, kasama ko si Habi. Ayun, nakikita nyo yan guys. Ang ganda ng mga sets na gold necklace. At saka ito yung mga ring. Pero halos 18K lang ito kasi yung merong mga ano ba, ito 21K. Pero magaganda sila. Ay nakapili na si girl. Gusto niya dalawa daw na rings. At saka ito mga 21K din sila. Magaganda. Pero medyo mahal ang gold. Kaya lang, mas gusto ko kasing gift sa kanya yung gold kung siya ay may birthday. Kasi investment naman ang gold, diba? Kahit hindi mo isuot araw-araw. At saka yung mga bracelet. At saka ito nga, yung serpiente, ahas. Ang ganda-ganda niya. Gold yun. How many key? 15 gram. Yes. Okay. Scowl, 19 gram. 20 gram now. 30? Yes. 30 gram look at How much? This one? 50.5. Scowl, 10 gram. 10 gram. Ah. 40. 10 gram now. Okay. How much? So yes, yun ang price ng gold na yun guys. Nasa 15,600 reals. Yung serpiente, yung ahas. May ano siya, yung sa loob noon ng parang rubber, pure gold yun, 21K. At saka yung maliliit na Belgium diamond. Maliliit lang. Maganda siya. Magandang maganda. So yes, ito na nga. Kasi ano sabi ko ay uwi na tayo. Kasi yes, galing pala kami ng dagat. So yes guys, ito na lang for today's video. Bye-bye, na ingat kayong lahat.